Good morning po, kakaaro! Tara mga kakaaro, samahan niyo po akong magluto. Magpipreto po tayo ng bangus. Kaya pag mainit na ang mantika kakaaro, ay ilagay na natin yung bangus. Pero napahinto po ako at napaisip. So ganito po pala ako magpirito ng bangus kakaaro. Ay tamang diskarte lang po mga kakaaro. Ay para hindi po tayo matalsikan ng mantika. So ayan si kakaaro, takot na takot sa talsik ng mantika. Kung sa labas ay mainit at umuulan, dito ay umuulan ng talsik kakaaro. At buti na lang may payong naman si kakaaro, di ba? Ang galing naman ng diskarte ko, kakaaro. O diba kakaaro, para na rin umuulan. So tamang diskarte lang po mga kakaaro. Kaya saktong-sakto ang payong ko mga kakaaro. Ay dahil dito na rin ako tatago. Para iwas talsik mga kakaaro. Ay parang ganito kakaaro. Sige, tago pa mo kakaaro at silip pa mo. O diba kakaaro, ang galing kong tumago. Ganyan lang mga kakaaro, pasilip-silip lang. Kung luto na o hindi pa. Kayo po ba mga kakaaro? Anong mga diskarting naranasan nyo po mga kakaaro? Sigurado mga kakaaro hindi nyo pa ito nasubukan. So kanya-kanya lang po tayong diskarte mga kakaaro. Kung paano tayo magpireto at paano iwasan ng talsik, ng mantika. So ganito lang ang ginagawa ko mga kakaaro. Ay dahan-dahan lang po natin titignan. O diba mga kakaaro, iwas talsik. So ganito ang teknik natin kakaaro. Kung tatago ka sa payong mo at hawak-hawak mo ang sandok mo. O ayos ba mga kakaaro? So tamang diskarte lang po mga kakaaro. So hintayin natin mag-brown yung bangus. So ganyan lang ang diskarte ko mga kakaaro. Para hindi po tayo matalsikan ng mantika. So paano mga kakaaro? Bye-bye lang!